gagawin natin today ay actually 10 facts about me. Kasi before I do the next videos, gusto ko syempre, meron man lang introduction yung mga manonood kung sino ba ako at bakit ko ba ito ginagawa or ano bang trip ko sa buhay. Yan. But, kasi hindi ako sanay na, or ayoko lang na magsasalita lang ako dito na magsasalita na wala akong ginagawa. Kasi, tingnan mo, medyo busy hands ako. Gusto ko meron ginagawa yung hands ko. So, habang nagkikwento ako or nag-share ako ng 10 facts about me, we're also doing a 3 ingredient, actually 4 ingredient, no oven chocolate cake. Okay? So, ganito pala to, no? Medyo nakakakaba na, ewan, parang first date mo lang. Ewan ko, kasi parang gusto mo presentable ka pa rin. 5 minutes later. Okay, so, without further ado, if you wanna know how to make a 4-ingredient chocolate cake, stay tuned. Okay, so before anything else, I'll tell you the 4 ingredients that you'll be needing for today. Okay, so the 4 ingredients ay kailangan natin ng Oreo cookies, kailangan natin ng baking soda, ng salt, and milk. Okay, yung milk, eto na, nilagay ko na kasi siya sa cup para hindi na ako mag-measure mamaya. Okay, so yan. Ang kailangan natin to fill this, itong lalagyan na to, ay 46 na face ng cookie. So, kung 46 faces, 23 siya na magkapatong. Okay? So, kung 23, kailangan natin ng 8 na tigta-tatlo. Pero, kung kaya naman na ang bibili niyo na lang is yung naka-roll na, mas okay yun. For saving on plastic, mas madali siyang bilangin. Okay? So, ang una natin gagawin, of course, ay, ayan, buksan natin yung mga Oreo at paghihiwalayin natin yung cookie mismo dun sa cream niya sa gitna. Okay. So, ayan. Dapat pala binuksan ko na siya lahat kanina. Okay, so while we're doing this, okay, so eto, ayan, paghiwalayin mo siya, and then you set aside the face of the cookie, and then ihiwalay mo din yung cream. Okay. So while we're doing this, I'm going to start sharing about facts about me. Okay? So for our first fact, ang real name ko actually ay spelled as Guelina. And most people, ngayon, ang tawag na sa akin ay Guel. Okay? Nag-start yun nung college. Pero, ang totoong tawag talaga, or ang totoong basa talaga sa name ko, since birth, ay Jelina. As in, parang silent U siya. Okay? Pero dahil nung college nga ako, binansagan ako nag-dwell ng mga orgmates ko sa college, ng mga friends ko. Tinanggap ko na, binanindigan ko na yung Guel. Kasi hanggang sa work, naging Guel na yung tawag nila sa akin. Kung meron kayong blender sa bahay, okay lang na sa blender nyo na siya ilagay. Okay? Ako sa blender na yung ginagamit ko magmula nung natutunan ko na gamitin siya using the blender. Kasi nung una kong ginawa to, nilagay ko yung cookies sa ziplock and then dinurog ko siya. Dinurog ko siya isa magkakasama doon bago ko siya pinaghalo-halo. Problem with that is medyo mahirap kasing haluin kapag nakasama na yung cream. Kasi thick yung cream, diba? So medyo hassle siyang haluin. Pero kung may blender kayo, blender nyo na lang. So next fact about me, daming chika na best, diba? Next fact about me ay I love okra. As in, super love ko. Favorite ko siya. Dito sa bahay, ako at saka yung dad ko, sobrang hilig namin sa okra. So, pinag-aagawan namin yung okra pagka yung ulam namin may okra. Okay? So, kung mahilig ka sa okra, sure, magkakasundo tayo. Ang next fact natin ay, I've always wanted to do triathlon. So, pag triathlon ay
bike, bicycle. Baliktad yung face. Baliktad siya. Share ko lang. Ayan. I've always wanted to try triathlon. As in, bike, swimming, and running. That's a third fact about me. So, nung bata ako, nag-train kami mag-swim. Sama ko yung isang brother ko. And then, after that, kaso, ang problem, this is the fourth fact about me. Ang problem ay, hindi ako marunong mag-bike. Yun. So, feeling nyo ba, I'm 23 now, feeling nyo ba, kaya ko pang matutunan mag-bike? I mean, sa experience nyo ba, kaya pa na matutunan mag-bike? Okay. Yun. So, ang goal natin is by the time I finish my 10 facts, tapos na rin tayo sa paghahalo-halo and pagpe-prepare ng ingredients natin. Okay, sobrang easy gawin nitong cake na to. So, kapag ka on the go lang, kailangan ng may gusto nyo lang ng chocolate cake at home, ganyan. Number 5, wala kaming province. Wala na akong kinalakihan na probinsya. Kaya, I've lived around 4 different provinces and cities already. Okay, so, nung pinanganak ako, okay. So, ayan na siya. Nakalagay na dito lahat. Nakalagay na lahat dyan yung cookie face natin and then nakahiwalay yung cream. So, iniiwalay ko lang yung cream kasi gusto ko pag binlend ko siya muna para humalo muna siya dun sa other ingredients. Tapos, gagawin lang siyang mas thick. Yung mixture natin, gagawin mas thick lang ng cream. Okay. So, next we have here, let's put baking soda. Baking soda. Ang kailangan lang natin na baking soda ay 1 teaspoon. Okay. So, meron ako dito 1/4 teaspoon na pang measure. So, kung 1/4 to, ilan yun? Okay. 4. Yan. Okay. So, 1, 2, 4. Okay. So, 4 lang na kasi 1/4 teaspoon to. Pero, ang baking soda na kailangan nyo, again, 1 teaspoon lang. Okay. 6th fact about me ay okay, ang first ever sweldo ko for a full-time regular job ay tumataginting na 8,000 pesos. Guys, 8,000 pesos. Nag-work ako yung work ko na yun, 2017 na. I graduated 2016, but after my graduation, hindi ako agad kumuha ng full-time na job. As in, freelance lang. Isipin mo, 8,000 yung 2017. But I accepted it. It was a good experience. I loved my job. And, na-enjoy ko yung buong experience. 7. Okay. Ilalagay ko muna to bago natin sabihin yung 7. For the salt, this is salt. Pinch lang yung kailangan, guys. As in, be careful kasi nung unang gawa ko neto, yung pinch ko hindi ko natansya masyado. So ito, kailangan lang natin ng konting pang enhance ng lasa. So konting-konti lang talaga siya. Okay, as in ganyan lang. Yan. Okay? So put it there. Kasi sobrang malasa yung salt kapag contrasting yung flavor, yung lasa na kasama niya. Okay. So, number 7 ay, okay, feel free to judge me, but hindi ako nagde-deodorant. As in, ever since, never kong tinry, never akong gumamit ng kahit anong deodorant product. Kahit tawas, or kahit ano pa yan. Okay? Pero, wala naman, as in, malinis naman ako. Okay naman yung amoy ko. Siguro hindi lang talaga nasana yung katawan ko. Yun. So, hindi ako nagde-deodorant. Tipid, syempre, maganda yun.
Pero, yun, yung ibang tao parang, what? Talaga ba? Ganun. Pero, yeah, hindi ako nag-deodorant. Okay. So, fact number 8 ay ang first meal ever na natutunan kong lutuin ay sinigang. Favorite ko kasi yung sinigang. Kaya, yun yung una kong pinag-aralan. Pero actually, kaya lang ako na napilitan pag-aralan siya ay dahil nung time na may instance na nagluluto yung mom ko, tapos sabi niya, kailangan niya bigla umalis. So, kailangan ko ituloy yung niluluto niya. So, yun. Iniwan niya lang ako ng instructions. Tapos, umalis siya. So, niluto ko. Masarap naman. And then, doon na nag-start na nahilig na rin ako sa luto-luto. Ganyan. And then, fact number 9 ay, okay, I drink straight from the pitcher. Okay, so, sa bahay namin, meron kaming kanya-kanyang pitchel na lang. Kasi, kapag sa baso, hindi ko alam kung ako lang yung ganito, pero parang bitin yung pag-inom mo, parang, yun na. So, nakakabitin siya. So, ang ginagawa ko, diretso na ako sa pitchel umiinom. Sire-refill ko na lang pagkatapos. Mas fulfilling, as in parang, kasi may refreshing feeling siya after. Yun. Okay, so now, we're going to put na the milk. We need 1 cup of milk. So, eto, nung una, hindi ko alam na ang sukat niya ay 1 cup. So, nagme-measure pa ako using this one. Okay? So, nung tinry ko, sakto siya 1 cup pala. So, mas mabilis yung trabaho. Okay? I'm using fresh milk. Pero pwede naman na evap din yung gamitin nyo. Okay? So, ayan. Kompleto na yung ingredients natin. You just put them really all together. Pero yun nga, kung wala kayong blender, I suggest durugin nyo muna yung cookie face separately and then tsaka nyo sila paghalu-haluin. Okay? Haluin nyo lang siya, i-mix nyo siya until maging wala nang mga buo-buo. Okay. Last fact about me that siguro yung ano na lang. I graduated college na 19 years old. Yes. 19, as in 19. Okay? Pero, pa 20 naman ako on that same year. Pero, syempre, nakakatuwa pa rin na yung mga tao, parang nagugulat pa rin sila na, ha, ang bata mo namang gumraduate. Yun, so 19 ako gumraduate, maaga akong nag-work, so maaga rin akong stress. Maaga akong nasa stress, maaga akong pagod na. Charot! Okay, so now that we've mixed everything together, as just like what I said, mamaya ko pa i-mix yung cream. So, i-blender muna natin itong, the rest of the ingredients. Okay? Later. After na-mix nyo na siya, well, in ganyan na siya, liquid na siya, yan, you mix the cream, you put the cream inside. Much later. Yan, okay. So, we're done, we're all set. So, if you're wondering anong gagamitin natin to cook this, kung wala palang oven na gagamitin. Ang gagawin lang natin is, isi-steam natin siya. Oh, but before you do that, make sure to put nanya, plastic cover dito. So, this is what the steamer looks like. Yan siya, may pot, and then, meron yung parang may butas-butas. Okay, so you just put the container doon, and then we're going to cook it for 40 minutes. So make sure that your fire is really low. Okay, so now our finished product is here. And so nandito na ang ating 4-ingredient no oven chocolate cake. Okay, so again, for the yung pinaka-icing niya sa ibabaw, what I did was, I mixed cream, all-purpose cream, tapos konting condensed, and then, hinaluan ko ng cocoa powder. If there's no cocoa powder available, you can use Milo, tapos pakuluan nyo lang siya sa kawali, and then,
mix until matunaw yung powder. Tapos, lagay nyo na sa ibabaw. Tapos, for this one also, nagdurog ako ng stick oak. Yan. And then, I put it as topping. So, pwede rin na gumamit kayo ng fruits or cookies. You can also use Oreo cookies. But for me, I like putting stick oak. Okay. So, there you have it. That's our 4-ingredient, no oven chocolate cake. Super easy to make. You can do it at home with your family, with your friends. Yan. Para sa mga immediate lang na needs natin for chocolate cake. Yan. So, just to clarify, this vlog is not going to be about cooking. Yung mga susunod na video will not be about cooking anymore. So, I hope you enjoyed this video and don't forget to like and subscribe and comment down below. Okay? Tapos, yan. Let's use this time as we stay home. Let's use this time to learn new things, learn new hobbies, or do something new. Okay? I-maximize natin, utilize natin yung time natin at home to do something productive. Okay? So, thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video.